besh. Ito na yung lechon paksiw ko na niluto ko kagabi. And then, ito na rin yung fried chicken ko na niluto ko rin kagabi. So, ngayon is gagawa na lang ako ng sauce para sa aking buffalo wings. So, ayan, naglagay na ako ng oil at saka garlic. So, susunod ko is itong Silver Swan na extra spicy sauce. And the next is itong Sprite. So, ayan, ihalo mo lang siya, bes, hanggang sa maging malapot. So, ayan, bes, medyo malapot na siya. So, nilagay ko na dito yung aking chicken wings. And then, haluin lang natin. So, ayan, bes, luto ng aking buffalo wings. So, pwede ko na siyang i-transfer sa aming lalagayan. Hi mga besh! So, ngayon is November 12, Sunday. And then, pupunta kami ngayon somewhere in South. Kasama ko or namin yung mga pinsan ko, yung si Madam Ami. So, yung first destination namin is SIMALA. And then, second is Osmeña Peak. Third is KAWASAN Falls. And then, fourth is LAMBUG Beach. So, nagluluto na ako kagabi ng lechon paksiw para sa aming baon. And then, kanina is nagluluto ako ng sauce para sa aming buffalo wings. So, ready na lahat. So, pupunta na kami ngayon. It's already 5 o'clock in the morning. Besh, nanami karon diri sa SIMALA. Wala pa i-open sa SIMALA. Bali sa church, wala pa nag-open. Ini ka 8 o'clock. Tara, humanag. Pangaon na mga kauban. From Talisay. Hi, Day. Hi. Si Auntie Edna. Nagunas nagkaon, kagigusla na. Ano sa'yo mga kaon, Sofia? Baboy. Wow. Mangutro tagkaon. Hi, Besh. Hi, Besh. Busy kayo, BBB. Kaon na. Panapo, be, panapo. Panapo, be. Musikili mong itlog. Busy kayo sila, oh. Kain-kain. So, pasulod na ta karon, Besh. So, SIMALA. So, dito yung entrance. So, update sa SIMALA. Ganito na siya ngayon kalaki. So, Besh, dili pwede mag-shorts dito kaya nakaganon si Nisa. Naka-tapis. Irgot man. Wala may hapin! Wala may hapin! One, two, three. Hindi ako. Ma, what's up? Yun na. Wait sa. Mo apil manggug ko. What's up? Uy. 1, 2, 3. So, Besh, andito na kami ngayon sa Osmeña Peak and then nag-rent kami nitong stick na pantungkod daw for 10 pesos. Oh, busy kay si Madam Ami.
Si Madam Ami na... Oh? Ah? Ito registration. Pila? 30 pesos. 30 pesos daw. Besh, ngani ka. Putik. Ando na sila, malayo. Napadyoy. Malayo na sila, oh. Nag-selfie na sa tus, kuya. Cabbage. Huh? Cabbage, 100 ka po. 100 ka po. Si Madam Nessa. Hinihingal na. Madam Maricel, okay? Okay lang? Okay ra kay Besh. Kaya na kayo. Bisag way tungkol. Yati. Ah, Pinadagan-dagan pa. ikaw? Or pagod? Siga din kilong. Ah. Hala na, malits-lag sing kamas. Hi Besh. Ligid mo daw. Hi Besh. Kapoy na sila, Besh. Oh. Malaking bato. Nandito na kami sa ibabaw. Madam Ami! Okay ka lang? Okay. Madam Maricel. Ano siya bigkuan? Wala mo sa o? Doon kami galing. Murag din ako ganun mabalik. Ah. Unsa lang sa magbaligi daw siya. Ganang kahirap. Grabe video. Perting gubota. Ang banay ni Ampil, oh, perting gubota. Ah. Perting gubota. Hi, Besh. Picture ani. Okay na, Besh. Nakanya-kanya ka silang picture. Hello. Besh ani di mapapulis pisto. Lagi, oy. Hoy, Tina. Inday, Tina. Papuliha sa taon mi diha, oy. Maluoy taon ka. Dead ma alay ko. Kami na sa diha, oy. Okay. 1, 2, 3. Panganaog na mo, be. Panganaog na mo. Kay brag, nervyos on ta, be. Hey, napay. Next. Kinsa? Ayun na. Sabi mo pa, Besh! Hi, Besh! I miss you, Besh. Asan tumat? Nabilin sila ron. Magkapatid. Hi, Besh. Andito na kami ngayon sa... Saan galing ni Be? Lambog Beach. Sa Lambug Beach. Oh. Mao na siya mong tour guide. Namin sa Lambug Beach. White Sand Beach. Tara, Maricel! Si Maricel. So nindot diri kuan white sand pero ano lang hindi yung ang dagat hindi siya malaki. Parang low tide siya. Gipanggusla na, Besh. Ana Besh. Nanaon na sila. Dulita na na Besh maklaro tong ilong. Daliton dyan. Ano maklaro mo sa sudan. Si Auntie Edna. Si Besh. Hi, Besh. Hi Besh, lami kayo Besh. Wala Besh. Purot na? Oo. Oh. Na imong chicken wing.
Wala na. Kauna. Uy, halang biya kayo na akong chicken wings. As in. Di pwede sa bata. Karong kaligo ron. Ani ka, managaon. Di pwede maligo ha. Basta. Ay, matiyo. Uy, dun kayo sa lidong. Ano ang kaon? Oh, para na daw nas mga lalaki. O niya, usara ka buhok lalaki. Oh. So Besh, andito na kami sa papuntang Kawasan. Ready na kayo ang mga padulog Kawasan, no? Bahala ko nugtugnaw. Basta naka-red. Oh, basta naka-red lips. Asa mo mangita na, oh. Red lips maligo. Malit sila og mais or sweet corn. Hi! Oh, hi ang way kaon. Maura ni busog kay ang mama. Ang kuyog siya ray jud gigutom. Kanang bata gigutom siya. Iyo man kay kaon. Baboy ug manok. O di siya mo kaon og baboy ug manok. Saon magdala mig isda. Pwede daw siya maligo ingon si Buboy. Pwede kaya? Kung wala kang pambayad, pwede na. Oh, tingnan nyo naman. Oh, malinis naman. Picture sa ko di. Yeah, okay. So yan